Sa video na ito, ay ipapakita namin kung paano mag-switch sa bagong BPI Mobile App. Bago mag-proceed sa video na ito, tandaan na dapat ay, una, nakapag-download ka na ng bagong BPI Mobile App sa iyong smartphone. Pangalawa, meron kang existing na BPI online account. At pangatlo, nakasaksak sa ginagamit mong smartphone ang SIM card na associated sa iyong BPI online account. I-open ang bagong BPI Mobile App at i-tap ang Next sa bawat screen hanggang sa pinakadulong screen at i-tap ang Get Started. I-tap ang Login dito sa next screen. I-enter ang iyong BPI online account username at password at i-tap ang Login. Kailangang ma-register ang iyong device. I-tap ang Begin para mag-proceed. Siguraduhin na nakasaksak ang SIM card number na associated sa iyong account dito sa device na ginagamit mo at i-tap ang Continue. I-confirm kung tama ang displayed number na associated sa iyong account at i-tap ang Yes, this is my number. I-tap ang Send SMS para ma-verify ang iyong ginagamit na device. I-tap ang Allow sa dalawang magkasunod na prompts para hayaan ang BPI app na i-manage ang phone calls at text messages dito sa iyong device. Dahil dual SIM ang gamit kong device, kailangan na piliin kung alin sa dalawang SIM card ang associated sa BPI online account. Antayin saglit ang verification ng device hanggang sa makita ang prompt na successful ang device registration. I-tap ang Go to My Accounts para i-open ang iyong BPI online account details. May mga tanong ka ba? I-comment na yan. Salamat sa panonood sa video na ito. Sana ay helpful ito para sa mga hindi pa nakapag-switch sa bagong BPI Mobile App. Siguraduhin nakasubscribe sa aming channel para sa marami pang useful videos na kagaya nito. Hanggang sa muli!